Hello guys, welcome back sa ating channel. For this video, tuturuan ko kayo kung paano makapag-withdraw or makapag-cash out ng mga V-Diamonds nyo dito sa Nightcrows. At syempre, magbibigay na rin ako ng tips kung paano nga ba tayo makapag-farm ng maraming diamonds dito sa Nightcrows. Kumita ng hanggang $120 sa pagrenta lang ng libreng NFTs. Sa Lootrash, maaari mong subukan ng higit sa 1,000 laro ng crypto habang pinapanatili ang mga loot. Maaari kang kumita ng hanggang $120 sa loob lang ng 30 segundo. Una, mag-sign up gamit ang aking referral link. Pangalawa, i-connect ang isang kwalipikadong Discord at gawin ang iyong unang pagrenta sa anumang laro ng libre. Limitadong oras na alok. Gamitin ang referral link sa description at mag-sign up ngayon para maglaro at kumita. So bago ang lahat guys, gusto kong magpasalamat dito kay White Flower sa pagbibigay niyo sa atin ng video kung paano nga ba makapag-cash out ng token dito sa Nightcrows. Sa video na to guys, ang ginamit niyang wallet is Una Wallet. So same lang din naman yon sa mga WeWix wallet natin guys. Okay, sa kaibahan lang nasa PC version kasi siya. Ayan, so token. So dito sa token minting, meron dyan 7 token. Ayan, so Feather Tier, Papyrus, Promote Gear, Morion. So dito, magmimint tayo ng crow gamit yung V-Diamonds na na-earn natin in-game. Okay guys, so ayan, 1,298 is equivalent to 15 crow. Kung mapapansin nyo guys, meron siyang 70. So, dapat yan mag 85. So, once na-click natin yung minting guys, meron yung konting gas fee doon sa ating Una Wallet. Ayan. Konting-konti lang naman. Ganon din naman sa mga WeWix Wallet or Play Wallet. Ayan, once na nag-confirm kayo dyan, sa lalabas yung check dyan. Okay, na-confirm nyo na sa mga phone nyo. Okay, sa inyong wallet guys. So, magpa-pop up nya dyan yung na-mint natin na 15 crow. Okay. So yan, 85 from 70, naging 85 crow na yung balance niya guys. Okay, so kada 1 crow is 84 V-Diamond. So take note guys, yung V-Diamond is yung na-earn natin doon mismo sa game. Okay, dito mismo sa game. So hindi pwede yung tinatapap natin guys. Okay, na-earn natin in-game. So dito sa Una Wallet guys, once na na-receive nyo na yung crow token nyo, so pwede na natin siyang iswap para maging WeMix token. Okay? So dito sa Una Wallet, so same lang to sa WeMix Play Wallet natin, guys. So halos walang pagkakaiba. So yan, isuswap natin yung ating crow token para maging WeMix. Okay, so pansinin niyo yung balance niya, guys, ng WeMix ah. So 57.94. So yan, nag-swap siya ngayon ng crow niya para maging WeMix token. WeMix 3.0 token natin, guys. So from $57.94, so, naging 69.93 siya, guys. Ibig sabihin is na-swap niya na yung kanyang token. So, yan. Medyo bumaba na yung ano, guys. Okay, yung crow token. Mapansin natin. Ayan. So, kung gusto nyo naman mapanood kung paano makapag-cash out ng WeMix, guys, nandyan sa description natin below yung mga link ng video ko kung paano nyo may ka-cash out yung WeMix nyo, guys. Okay? So, ano pa nga ba yung isang way na alam ko, guys, na para makapag-earn pa kayo ng diamonds dito sa ating Nightcrows? So, ito, malaki ang kikitain nyo dito, guys, once na na-perfect nyo at nakapag-level kayo ng mabilis. Okay, guys? O yung mauuna kayo dito sa tips natin na to. So, dito sa may menu, guys, may kita nyo sa crafting is meron dyang special craft. So, dito, kailangan nyo palevelin lang yung inyong crafting ability. So, from veteran, professional and expert. So bakit guys? Kasi dito sa may menu and then dito sa may request and then crafting request. So halimbawa guys, ito master or ito na lang guys, professional. Okay, kasi ano lang to eh, yung pinili natin hindi sa accessories. Pero kung sa accessories ang pinili yung crafting special guys, much better kasi maraming nagpapa-craft noon kasi karamihan sa mga main account isang kinukuha nila syempre yung weapon nila, yung bow, katulad natin guys. So, bihira ang kukuha ng accessories lang yung pwedeng i-craft. So, dito, halimbawa guys, sa expert, no? So, willing sila magbayad ng 150 diamonds, i-craft mo lang yung marksman rune bound nila. Okay, so 150 na yun. What more na isa ka na sa mga expert crafter. So, sa lahat mapupunta to guys, so 300 agad dyan. Okay, halimbawa naman din, isa ka sa master, ikaw lang guys, meron mga 100, ayan, sa'yo lahat yung lima na yan guys. Okay, so pansin nyo guys, walang nagpapa-request ng mga weapon. Ayan, walang nagpapa-request ng kahit blue weapon man lang. Kasi halos lahat yan ang kinuhang specialization. Okay, bihira yung kumuha ng accessories natin or yung mga parts crafting.
Okay, so pansin nyo guys, consumable wala rin. O, titignan natin sa request ha. Check natin. Sa request, crafting, so wala masyado. Ito na yung all natin guys. Oh. Ayan, oh. Smooth leather. Ayan, pwede. Smooth leather na kulay green. Ang bayad niya is 10 lang. Okay, so pwede na rin. At isa lang din naman yung nagpapacraft dyan. Okay? So pwede kayo mag-invest para makapagpa-level ng crafting guys. Nasa sa inyo yun. Or pwede kayo mag-grind all the way pero medyo matagal yun. At baka mahuli na kayo at wala na mag-request, wala na kayong ma-farm na diamond. So, ganun yung ginagawa ng ating mga whales ngayon, guys. Okay? So, once na naabot na nila or na-achieve na nila yung expert or yung ating veteran, is malamang yan is from Roy na sila. Okay? Nag-Roy na sila ngayon dahil sa request. Okay, guys? So, yun yung isang way para mabilis kayong makapag-farm ng V-Diamond dito sa Night Rose. So, yun lang po muna. I hope nabigyan ko na naman kayo ng isang magandang tips at isang tutorial dito sa ating Night Rose. So, again, guys, God's keep po. Maraming salamat. Peace out.